Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Inilunsad na ng Department of Budget and Management o DBM ang programa upang masilip ang mga flood control projects sa bansa. Maaari na ma-access ng publiko ang online platform na Project Dime o Digital Information for Monitoring and Evaluation. Gamit ang satellite drones at geotagging technology, masusubaybayan na ng taong bayan ang progreso ng mga malalaking proyekto ng gobyerno. Maaari rin magbigay ng feedback o puna ang mamamayan sa pamamagitan ng Google at iba pang social media platforms. Sinimula ng programang ito ng DBM itong Miyerkules, August 27, sa gitna ng isinasagawang pagsisiyasat sa mga questionable kontrata kabilang mga kontrobersyal na mga proyekto kontra baha. Ayon kay DBM Secretary Mina Pangandaman, na ibinili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siguraduhin nakakarating sa taong bayan ang impormasyon hinggil sa mga proyektong pinopondohan ng pamahalaan. Nauna nang ipinatupad ang Project Dime noong 2018 at muling binuhay sa bisa ng Executive Order 31 na nilagdaan itong 2023 na nag-institutionalize sa Philippine Open Government Partnership upang higit na maisulong ang transparency at accountability sa gobyerno. Matatandaan sa pagbisita ni Pangandaman sa CLTV 36 noong August 4, kanyang inanunsyo ang Project Dime ng makapanayam kaugnay ng kanyang inspeksyon sa flood control project sa Pampanga. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.